Welcome to our YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. So dito naman tayo sa karugtong. Nasa part 2 na tayo, 11 hanggang 20. Pero bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin na wag na kayo mag-PM dyan. Tambak na yan ang mga messages. Kung mayroon kayong concern, dito kayo mag-PM sa Free Reviewers managed by Leonalyn. At yung sender natin ngayon ay yung nagtatanong bali, ay galing dito sa Free Reviewers managed by Leonalyn. Doon kung naghahanap kayo ng mga libreng printable na reviewers, pwede niyong puntahan direkta dito sa Philippine Civil Service Review for All na FB group. Otherwise, kung mag-PM kayo dito sa Free Reviewers managed by Leonalyn, merong auto-reply dyan, so basahin nyo na lang. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatambayan. Number 11. How many laces with 12 3/4 cm long can be obtained from a roll of 6.63 meters? Division ang gagawin natin. Pero bago mayari yan, dapat pareho sila. Either centimeter or meter ang gamitin natin. Each laces merong 12 3/4 cm. And this is equivalent to 12.75. Para sa detalye regarding sa fraction to decimal, hanapin fraction to decimal. Tapos, lagyan lang ng Leonalyn para mas madaling mas-sort out yung dati na nating la-upload kung paano mag-convert from fraction to decimal. So, we have 12.75 cm. Now, itong 6.63 meters, i-convert natin yan sa way na maging centimeter. So, bali, ito ay i-move lang natin twice to the right side at yan ay 663 centimeters. Now, ang tanong, bakit tayo mag-divide? Para malaman natin, kasi yan yung tanong mismo dito, how many laces with 12 3/4 cm long can be obtained from a roll 6.63 meters, which is equivalent to 663 centimeters. Ito yung tanong kung ilang ganyan 12.75 itong 663. So, 663 divided by 12.75. Yang divisor natin na yan ay dapat whole number yan. Kaya itong decimal na to, mag-move tayo twice to the right side. At ganun din ang gagawin natin dito sa loob, twice to the right side. At i-align sa taas. At dagdagan ng zeros or lagyan ng zeros itong mga space na yan. So, therefore, ito ay 1275. So, ngayon, 1275. So, dito tayo sa 6,630. Delete natin to. Ilang 1,275 ba? Itong 6,630. 5 yan siya. So, 5 times 1,275 and that is 6,375. So, i-minus natin to. This is 5. At ito ay 2 na 12. This is, again, 5 and 2. Bring down mo ang isa pang 0. 2,550 divided by 1,275. And that is exactly 2. Kaya ang sagot dito, kasi itong 2 na to, kung i-multiply mo yan, 2,550. So, therefore, ang sagot dito ay 52. Therefore, letter B. Next, number 12. How much is 25% of 55% of 350%? Ito, kung i-multiply natin yan lahat, ang sagot ay nasa mismong decimal.
meron tayo sa choices, meron tayong mga whole numbers dyan. So, posibleng itong 350, walang percent yan siya. So, anyway, pagpatuloy lang natin na pareho silang may percent. When we say percent, ibig sabihin yan ay per 100. Ang pinakasimpleng gawin nyo, pwede namang 0.25 times 0.55 times 3.5. I-multiply mo lang yan siya. Ang sagot dito ay 0.48125. Ngayon, sa choices, meron yang 48. So, kung gusto nyo, meron tayong 48, i-move natin twice to the right side para maging 48.125. Or, kung i-round off natin to hundreds, 48.13. Pero, meron kang percent. Sa choices, wala kasi yung percent. So, therefore, itong 350 na may percent sign, walang sign yan siya. Kasi kung walang sign yan, kapag ito ay minumultiply natin, 0.25, 0.55 times 350, ang sagot dyan ay 48.125 or 48.13 lang. Kaya ang sagot dito ay letter A. Now, isa pang paliwanag, doon tayo sa per 100. Percent. 25%, that means 25 per 100. Ang of multiplication yan siya. 55% means 55 per 100. At i-multiply natin yan sa 350. Again, yung 350 ay ignore natin yung percent sign kasi malamang sa malamang yan ay typo error. So therefore, 350 lang yan siya. Sa lahat ng mga whole number, meron yung automatic na 1 na denominator. Kaya this is multiplication of fraction, numerator to numerator, denominator to denominator. So bago tayo mag-multiply, meron tayong 0 sa taas. So mag-cancel din tayo ng isang 0 sa baba. Ang i-multiply natin 25, 55 at 35. And this is exactly 48125 over. Kopyahin yung 1. Meron tayong tatlong 0. 1, 2, 3. Yang tatlong 0 na yan. 1, 2, 3. Kaya ang sagot dito ay 48.125 or 48.13. By the way, para sa rounding off, pwede niyong i-search rounding off. Tapos, idugtong yung Lunalin para mas madaling ma-sort out. Meron tayong dati nang na-upload regarding sa rounding off, yung pinaka-latest lang ang panoorin nyo. Kasi yun yung regarding sa kapag 5, lahat ng next niya ay 5, round up tayo. So, ngayon, ito kasi yung 2 na yan, yung mismong katabi niya ay 5, round up tayo, i-drop mo si 5, round up, ang next sa 2 ay 3, kaya 13 yan siya. Ang tamang sagot dito ay letter A. Next, number 13. Kung sa tingin nyo ay medyo masyado ako madaldal, i-forward nyo lang yung video. Then, kung gusto nyong sagutan muna bago nyo makita yung mga solutions natin, mas maganda ring i-post nyo muna kada item. Try nyo munang sagutan bago nyo makita yung mismong solusyon natin or yung mismong sagot. Now, Rhylley, I don't know kung tama yung pagka-pronounce dito, weighs 84 kilos. If you converted into pounds, which of these would it be? Isang kilo ay 2.2 pounds. So therefore, itong 84 ay 84 kilos. Kailangan natin siyang i-convert. Naggamit ako ng multiplication. Now, anong gagawin natin dito? 1 kilo over 2.2 pounds or 2.2 pounds over 1 kilo. Itong dalawa na to, dyan tayo mamili kung saan sa kanila ang iparis natin dito sa ating 84 para makancel lang yung kilo na yan. So obviously, ang gamitin natin dito ay ito yan siya.
2.2 pounds over 1 kilo. So, kada isang kilo, mayroong 2.2 pounds. Ito ay i-cancel na natin yan siya. Ang matitira na lang yung pounds. So, i-multiply lang natin si 84 by 2.2. 2.2 pounds. At ang sagot dito ay 184.8 pounds. At yan ay nandito sa letter C. Next, number 14. Si Rhylley ulit na hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce ko sa pangalan na yan. Needs a box for her souvenirs and gifts, both in USA that can fit in an 85 cubic feet. Which dimensions must she need? So, ang gagawin lang natin dito ay i-multiply natin. Dito tayo sa mga choices titingin. So, itong letter A, kung i-multiply natin dito ay this is 75. 75 cubic feet. Ito naman, kung i-multiply natin to 3 times 4, 12 times 7, this is 84. Ito naman ay 3 times 5, 15 times 6, and this is 90. Yung isa, this is 108. Ang hinahanap natin, yung mismong 85 cubic feet. Ito ay kailangan nating mapasok sa isang box na dapat mas malaki dyan ng konti. At yan ay si letter C. Kasi ang tanong, ganito kalaki yung mismong ilalagay natin sa box. So therefore, yung mismong box natin ay meron siyang kunting space para malagay yung 85 cubic feet na yan. Kaya ang sagot dito ay itong letter C. Now, kung sakaling hindi kayo masaya sa sagot na yan, paki-comment na lang kung ano sa tingin nyo yung tamang sagot dito sa ating number 14. Next, number 15. Si Rhylley ulit, na hindi ako sigurado kung tama yung pagka-pronounce ko sa name na ito, is a basketball varsity player at her university. In her last game, she got 35 free throws and shot 80% only of these. How many free throws did she miss? Huwag lang mag-overthink. Nasa given mismo na 80% of 35, yan yung mismong meron siyang point or yung shot niya. So therefore, yung isa ay 20%. Ang pinaka-total natin, yung kabuuan ay 35. Lahat-lahat, 35. Yung 35 na yan yung 100%. Pero 80% niyan, yan yung shot 80%. That means, yan yung meron siyang point. Ngayon, ang kabaliktaran, ito yung na-miss niya. 20% of 35. 20% in decimal, 0.2. Ang of multiplication, i-multiply sa 35. And this is equal to 7. Kaya ang sagot dito, letter B, 7. Next, number 16. Which of these decimal equivalents below correspond to the following set of percentages? Meron tayong 28%. Sa choices, lahat sila dyan ay tama. Next, 4.5%. By the way, ang sa decimal niyan, pwede niyong i-search pala percent to decimal at lagyan ng lunalin para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload kung paano i-convert from percentage to decimal. So, ngayon, itong 28%, this is 0.28. Mag-move lang ka ba ng dalawang decimal going to the left side. Ito naman, 4.5, this is 0.045. Ngayon, eliminate natin itong si B.
kasi 0.45 yan siya. Eliminate natin si D kasi dalawang 0 yan siya after sa decimal. Next, 3%. And this is 0.03. Pareho sila dito. Next, 25.5%. And this is 0.255. Remember, mag-move lang tayo twice to the left side at i-drop yung percent sign. At ang nasa choices na pariho nito ay ito lang letter A. Kaya iyan na yung tamang sagot dito sa number 16. Next, number 17. What is the sum? So mag-add tayo of the polynomials. Ito isulat natin. 3x squared plus 2y squared plus 4xy. I-add natin dito sa x squared. So, dito natin siya i-align kung saan pareho sila ng mga variables, pareho sila ng mga exponent niya. Plus y squared plus xy. I-add lang naman natin yan siya. Sa addition, dapat pariho yung mga variables, itong mga may exponent sila, dapat pariho yan siya at yan ay kopyahin lang natin. Ang i-add natin ay yung mismong mga coefficient niya. 3 plus, kapag ang mga variables walang coefficient, automatic 1 ang coefficient niyan. So, 3 plus 1 and this is 4. Sa choices, eliminate natin si letter A. Next, kopyahin si y squared, kopyahin yung plus sign. Ito 2 plus, again, yan ay 1. And this is 3. Sa choices, isa lang yung may 3y squared. So, automatic, para hindi ka na maubusan ng oras, yan na yung tamang sagot. Kasi panigurado namang mali na yung B and C. Pero ipagpatuloy lang natin. Yung plus sign, 4 plus, automatic merong 1 yan siya. This is 5. At kopyahin yung x, y. So, ang sagot dito, 4x squared plus 3y squared plus 5xy. Marami na tayong na-upload na mga kalintulad dito. Tingnan nyo na lang sa channel natin. Next, number 18. A number doubled and increased by 15 is 43. Isang simpleng word problem. Now, for more examples kung paano mag-convert mga word problems to equation, pwede nyong i-search word to equation, tapos idugtong lang yung Leonalyn para mas madaling ma-sort out yung mga dati na nating mga videos regarding kung paano i-convert into equation yung mga word problems. Now, a number, let n be that number. A number doubled, this is 2n, and increased by plus 15. Ang ibig sabihin yan, ang is equal yan siya, 43. So, ito na yung algebraic equation natin. So, i-keep natin si 2n kasi kailangan natin itong i-isolate. Itong si plus 15, kapag matransfer sa kabila, pang minus na yan siya sa 43. In other words, nag-minus tayo ng 15 to both sides para makancel si 15 dyan. So, now 2n equals 43 minus 15 and this is 28. Ngayon, kailangan nating isolate si n. Since itong si 2 ay pang-multiply sa n, pang-divide na ngayon yan sa 28. In other words, nag-divide tayo ng 2 to both sides para makancel si 2 dyan, n na lang ang natira. Now, n equals 28 divided by 2 and that is 14. Kaya ang sagot dito, yung number na yan ay 14. Now, let's do solution number 2. Dito tayo sa Canto-style way of solving. Or meron talaga mayroon itong term, yung gagawin natin ngayon, mayroon itong term. So, paki-comment na lang kung naalala nyo or kung alam nyo kung ano itong gagawin natin.
Dito tayo mag-umpisa sa 43. Increased by 15, doon tayo sa opposite, minus 15. Hindi tayo mag-add. And this is 28. Next, a number doubled. So, doon pa rin tayo sa opposite. Imbis na mag-multiply tayo, mag-divide tayo. 28 divided by 2. And this is exactly 14. So, yan na yung sagot. Next, number 19. 2 times a certain number added to. By the way, word problem na naman ulit tayo. So, uulitin ko rin para mas ma-master nyo kung paano i-convert ang mga word problems to equation. I-search nyo to, word to equation, tapos dugtungan ng liunalin para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload regarding sa word to equation. 2 times a certain number. So, let n be that number. 2 times daw. Added to 30 means plus 30. Gives equal yan siya. The same result. So, equal yan siya. As 3 times the same number subtracted from. By the way, search nyo rin ito. Subtracted from. Itong subtracted from, tapos idugtong yung liunalin para mas madaling ma-sort out. Panoorin nyo. Kasi laging lumalabas itong subtracted from. Baka lalabas na naman ulit. Para maintindihan nyo kung ano ibig sabihin yan. So, panoorin nyo yung mga previous videos natin regarding sa subtracted from. So, dito tayo sa subtracted from. Ibig sabihin, dito kinuha sa 90. Kaya 90 minus, sana ba yun? 3 times the same number. Let n be that number. So, minus 3n. Yan na yung equation sa problem na ito na pwede na natin isolve ngayon. Isang ulit pa para gets na gets sa iba. 2 times a certain number, let n be that number. 2 times a certain number, 2n. Added, plus yan siya, 30. Gives the same result, means equal yan. 3 times the same number, 3 times n, 3n. Subtracted from, kaya nasa unahan yung 90. Kasi si 3n, yan ay isubtract daw doon natin sa 90. So, 90 minus 3n. So, ngayon pwede na tayong mag-solve. Ipagsama natin yung mga like terms. I-keep natin si 2n dito. Itong minus n, since pang minus siya, kapag ma-transfer, pang-add na siya dito sa 2n. Now, ito namang si 90, dyan lang yan. Itong si 30, since pang plus siya dyan, pang minus naman siya kung i-transfer sa kabila. 90 minus 30, this is 60. 2n plus 3n, this is 5n. Kailangan nating kunin yung value ni n. Since si 5 ay pang multiply sa n, pang divide na ngayon siya. Sa 16, in other words, nag-divide na ng 5 to both sides para makancel si 5 dyan, n na lang ang natira. Now, n equals 60 divided by 5 equals 12. So, ngayon, i-double check natin. 2n plus 30 equals 90 minus 3n. Yung value ng n natin ay 12. So, yung 12 na yan, i-multiply natin sa 2. Tapos, 30 equals 90. Then, this is again 12. 12 times 2, or 2 times 12, this is 24 plus 30. Sa kabila naman, 3 times 12, and this is 36. 24 plus 30, 54 yan siya. 90 minus 36, and this is 54. Equal sila. Therefore, ang sagot na 12, ang tanong dito, what is the number? Ang number ay 12. Letter A ay tama.
Next, number 20. Ayan na naman si Rhylley na hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce ko sa name niya. Is working at the NBA ticketing office. She sold 21,250 tickets at bali 35 cents for mga ganyang match na yan. After the game, she remitted. Ito yung niremit niya. How much was left with Rhylley? So, i-multiply natin itong 21,250 by 0.35. Wait. Yang 0 na yan, later na yan. Dito tayo sa 35. Yang 0 yan ba? Later na yan. So, this is 25, 2, carry 1, 6, 10. This is 15. Carry 1, this is 7, 3, 6, i-add natin yan, 5, 7, 13, 4, 7, at yung 0, idagdag natin. So, dalawang decimal, 1, 2, dito yan siya. So, therefore, itong 7,437.50 minus natin tong, ito ba, 6,897. So, meron tayong 50. This is 0. Sa choices, para hindi ka maubusan ng oras, i-align natin yan. Kung nag-iisa lang, merong 0, tapos 50, wala man. Wala siya. So, ipagpatuloy lang natin. This is 13. This is 4. And this one is 540. So, ang sagot dito ay ang tanong, how much was left with Rhylley? Ang sagot, $540.50. Nasa choices ba? Wala sa choices. Ito yung tamang sagot dito. So, posibleng may typo error ito. Thank you for watching and all. I hope mayroon kayong natutunan sa videong ito. Thank you and God bless.